Guys, this is Joy. Welcome back to my channel. Ngayong araw na to, magluluto po tayo ng chicken with petchay. At ito ang ating mga sangkap. Chicken, paminta, sibuyas, bawang, soy sauce or tuyo, cooking oil, at saka petchay. Let's start. Yan guys, gigisahin muna po natin yung sibuyas at saka bawang. Gisahin po natin mag-brown at saka natin ilagay ang chicken. Ayan guys, pwede na natin ilagay ang ating chicken. Hintayin natin guys ma-brown yung ating chicken guys. At saka lagyan natin ng soy sauce or toyo. So, ayan, pwede na natin lagyan ng soy sauce or toyo. Lagyan natin ng paminta. Yes, lagyan natin ng water guys. Tsaka pakuluin natin. Ayan guys, kumulo na. Pwede na natin ilagay ang ating petchay. And guys, pag gusto nyo pong makatipid guys, I-suggest na vegetable with meat kayo guys. Kasi sa mahal na mga bilihin na ngayon, kailangan talaga yung mga strategy. At least, makatipid na healthy pa. Oops. Lagyan natin ng konting magic sarap. Konti lang po.
guys. Diba? Pwede rin kayo mag-add ng konting salt guys pag medyo matabang-tabang pa. Konting-konti lang ng salt since nalagyan na po natin ng soy sauce. Ayan guys, luto na ang ating chicken with Petchay. Thank you so much for watching guys. Please like and subscribe my channel.